patatas pang potato fries. Big size. Thank you. Kawat Waters. 30 potato fries. Thank you, Kawat Waters. Ito na ito'y nagdadakkel nga patatas. Thank you so much kanyayo amin. Ayun. Okay, agluto tayo ti fries. Nangimas pa yung Jollibee or McDo. Okay. Dalusan tayo. Umuna na ito'y patatas. Nga nagapo kadagiti Kawat Waters. Thank you so much. Kadagiti pang fries nga patatas yung nagdadakkel. Okay, thank you. Okay, dalos-dalos lata. Sige, pas-pas ti dalos. Tani, mabisi na kon. Pas-pasan tayo madalosan. Maluton na ito'y JollibeeMcdo fries tayo. Okay, sige, dalos. Tama, lutas. Okay, thank you again. Kadagiti Kawat Waters tayo. One. Okay. Last luto tayo. Si paborito tayo nga potato fries. My favorite. Okay, puguan tayo. Nagito'y nadalusan tayo nga patatas. Sige. Panagi slice. Slice time. Slicean tayo. Nagito'y dinalusan tayo nga fries. Mayat met lang nga i-fries tayo. Kalamay. Yan. Iwa. Awan jay pang slice ko. Job mo nang ikabilan da. So, ano san tayo nga slicean nga manualan. So, mabit lang guys. Kasi mayat na yun fries tayo. Nagdadakkel. So, mayat nga slicean. Yan, no? Yan. Okay. Pasen. Bye, basit. Yan, no? Okay. Ganti asin. Pero sabi ng DFA Consular Office, maaari siyang mag-email sa oca@dfa.gov.ph para sa GMA Integrated News. Bakit hindi doon nakatuto? 24 oras. Mekos. Sa pinakahuling datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, sa tinatayang 32,000 na mga unit of duty sa Metro Manila, 21% ang umabot sa deadline ng consolidation noong December 31. Pero may tinatayang lampas 20,000 pa rin ang hindi nagpo-consolidate.
Okay. Okay, mga antayon, mga kawat waters. Isda tayo si fries. My favorite nga homemade fries. Potato fries. You know, charap. Sausaw ti ketchup. You know. Gimasen. Kuslada kamot lang jay Jollibee when no McDo. Okay. Mangan tayo. Gimasen. Yun. Yan. Gimas fries. Thank you. Kawat waters. Ito'y